kan aya. Gigil na kanya. Sa ate kang ininaan nga kutsara ni made in Italy. Awang kanong igatang ti kutsara dahi ti kabsak ti sa kanay ka agkamat. Ungay ka kabsak ko aya pa una yan. Mangantayin ka kabsak. Iti order dito yung nga pa spicy nga chicken. Wow! Chopstick. Chopstick na ka. Super spicy na ito eh. Wow! Wala lang umasok. Tagong ko si kayo. Yan dati kwato eh. Sheep. Wow! Spicy mo lang kakabsak. Chopstick ha? Ditagdatay nga balatong. Ditagdatay nga balatong dahito nga at datilook na nga kalunay. Ito pinabati. Nakakutsara, nakakapsat ko. At da kutsara na duguwa nga dadak ko. Wow! Dapat chopstick ko. Chopstick to usarot. Ta paunay dahil tikapsat tayo nga pam. Grabe ti sarita na kanya, pinangbabas na kanya. Awang kano ti igatang ko ti kutsara. Tata chopstick mo nyaman ti mai-comment mo, nyaman ti maibas mo. Tag chopstick na. Kutsara. Sa ate kang ininaan nga kutsara ni made in Italy. Kita man nyakit din. Awang kanong igatang ti kutsara dahi ti kabsak ti sa kanay ka agkamat. Ungay ka kabsak ko aya pa una yan. Magnagkam da kutsara. Dapat chopstick ko nalabas at yung chopstick. Wow! Nagimas nga. Aya po aya. Pauna yan nagimas mo talaga ate. Shipcon. Gigil mo. Ungay kan aya. Gigil na kanya. Gigil na kanya. Ship ko. Spicy gamin si kayo. Nagimas ka. Angot na ka lang. Nagbanglaw. Aya ko. Grabe. Bang gigigilan ka nga talaga. Hindi, mas mga nagdakto gaya ko tarak si kayo. Rimas. Saksak-sakto ang tiniwat ko dahil yung tara. Saktol. Kaya may gigigil na kamangan. Kaya gigil dahil yung kapsakyo. Spicy. Ang makatuptupol dahil yung kapsakyo. Ay, apo. Hindi ba? Thank you, kutsara. Hindi na kanya. Pang fine dining ka nga kutsara. Wow! Bawat subok ko, nagimas. Taday ti kutsara, nangina. Oo na yun.